bali walang ganap, kaya what inside my mini wallet. Ayan, charan. Di ko alam kung ano ang pronunciation niya. Is Girbaud. Binili namin ito ng kapatid ko sa SM. Bali, buy one take one. Mahilig ako sa buy one take one. Nakaka-relate dito yung mga nanay, mami, mama, sa Ilocano na kung ano pang tawag sa kanila. Yung maliit na wallet. Nung nasa early 20s ako, ang ginagamit ko yung medyo malaki. Pero ngayon na nasa 30s na ako, maliit na. Nagkakasya kasi ito sa slim bag ko. Slim bag ang gamit ko pag hindi ko kasama mga kids ko. Pero pag kasama ko, medyo malaki. Start na tayo. Ang laman ng wallet ko is my driver's license. Sino nakaka-relate dito? Nagpaganda ka, nag-lipstick ka. Pagdating sa picture, ganito ang outcome ng driver's license. Parang ewan. Ganyan, my driver's license. Tsaka, dahil nanay, mami na ako, ang dami kong suki card. Dito kasi sa Pilipinas, uso yung suki card. Ewan ko sa ibang bansa. Uso yung mga suki card. Ayan, pinatus ko lahat ng mga suki card para may discount. Una is yung Mercury Drug. Pangalawa, my favorite Watson. Pangatlo, yung SM dami. Hindi ko alam kung ako lang yung ganito. Pangatlo is, may 7-Eleven pa. 7-Eleven. Pang-apat is Unitop. Ang dami, no? Nagkasya lahat dito sa maliit. Gusto ko dito kasi nagkakasya lahat. Ewan ko ba, magic yata to. Eto, meron pa akong Robinson. Lahat, no? Lahat. Eto, may Ace Hardware ako. Yung credit card ko, tinanggal ng mister ko, binalik namin. Tsaka, hindi ako nagka-credit card. At tsaka, yung ID ng mister ko. Wala siyang ID pala. Contact sa office nila. Ang laman, ito, yung lagi kong dala-dala is yung BIR. Ala, tignan nyo yung picture ko nun, ang payat ko pa nun. BIR. Next is yung ayan, nagkasya lahat. Gusto ko dito nagkasya lahat. Yung ATM ko, isang ATM, resibo. Sa mga nanay, ang laman lang ng wallet nila, resibo, walang pera. Isang ATM, at saka isang ATM. Tsaka, nagkasya lahat dun. At saka, may pera naman ako. $1. Ala, kawawa naman ako. $1. Equivalent times 52. 52 yata ngayon. $1. Then, ito lang naiwan sa pera ko, 300 pesos. 300 pesos. Ano pa kaya ang laman ng wallet ko? Yun, yung driver's license ko. Yan, pinakita ko kanina. After 5 years pa ito mapapalitan, kaya ganyan na muna. Pero, at least payat ako dito, ha. Ayan, tapos, may ID ng mister ko. This is my mister. ID siya. Say hello to Alan Joy. Ayan, wala na. Ano to? Resibo. Resibo sa LTO. Pero hindi ako nahuhuli, Tapos ano to? Papel. Sa SSS number. So, guys, ayan, nagkasya lahat. Ayan. Sa mga nanay na kagaya ko, siguro, hindi ko alam, mga ibang nanay kasi nakikita ko malaki yung wallet nila. Ewan ko lang kung sino kagaya ko na maliit lang yung ginagamit. Lahat nagkasya dito. Gusto ko to kasi kahit ilagay ko sa pocket ko, okay. Kahit saan. Kaya, guys, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!